Okay, just got out of bed today and tired. I look like shit. Look at my hair. But yeah, today's the birthday of Marlon, so I'll be heading there right now and need to pick up the desserts. So just gotta go. Just gotta go to the showers. Okay, it seems like there's a big storm today. I can see the wind. It's like, yeah, it's really blowing right now. So yeah, I need to go, and I need to pick up Biko for Marlon's birthday. So yeah, my birthday, we didn't do anything. I was stressed out and everything, but good thing today that we get to see the team got to see each other. I don't know what I'm talking about, but yeah, I'm running really late. Oh shit, I hate this thing. It's in the way. This one. Okay, as I was saying, it's nice to see the guys right now all together. BJ will be with us, Alden and Dawn, so it's gonna be fun. I think I forgot something. I'm just gonna get it. Okay, I'm gonna head out to get the Biko and puto flan. So yeah, let's go. Yabang ng mga lokong to. Tingnan nyo. Oh. Na ganun yan. Boss, kaliit ng table mo, palakihin. Boss, kaliit ng table mo, palakihin mo nga. Ay. Ay, puta. Ay. Ay. Ayos ah. Kulang ng isa dito, boss. Isa. Ay, meron pa yan. Ito. Tapos pansit. Boss, i-test mo muna yung pagkain kung okay ba. Sa tingin mo, okay lang? Tapos ito. Hey man, how's it going? Ay, boss, salamat. Paano kukunin ko pa yung phone? Boss, dumating ka pa? Ay, kadami. Ay, salamat boss. Anong oras na? Ay. Pag-check ka kasi late ka. Hindi, kakainin natin to eh. Pagkain yan? Sige. Ay, boss! Ay, boss, kainin mo na, boss. Kadala natin, boss. Gusto mo po? Ay. Don, BJ. Mikel. Fight! Doorbell ka na? Ha? Doorbell. Dapat si Alden yun. Hi guys. Ay! Ay! Ay, boss! Dito ka pala nakatira? Ay, oh, basa ka yan. Pwede ba namin i-vlog yung ano mo? I-vlog. Pwede ba kami i-how to? Ah, basa ka yan, boss. Yung sapatos iwan dito, boss. Ay, nakamigas kaming naglakad eh. Sige, boss. Yung sabi ni boss, pwede ba yung black? I-vlog. Ito yung, kaso magulo yung ano eh. Ay. Sa lingkwa. Diyan, sinong natutulog dyan, boss? Dito lang naglo-laundry eh. Ay, andyan yung washing machine nyo? Hindi. Sabi mo, yun Sa naglo-laundry. bahay. Ah, okay, okay. Hindi yung washing machine. So, yung next room. Thank you, thank you. Thank you. Yun na. Ayun na yan. Ay. Ay! Ito yung friends room natin. Loko ka. Ay. Tapos Pero yung sa pinatagdag amin. mo lang. Sexy mo, boss? Sa amin. Actually, pag tinanong Pero yung parang, kapitbahay, parang ano mababa. pa rin yan ha? Pero 1.8 pa rin naman. Oh, 1.8 kung sa amin i-measure. Pero saan daw yung Sa measure? kanila, yun nga nalilito rin yung council eh, kung ano yung measure. Pwede mo naman ano yun, i-off mo lang. Saan yung gas hole, boss? Yung gas hole. Gas hole. Tumuwad ka na, boss. tuwad ka. Tumuwad ka na, boss. Can I Ito lang see yung your mga gas hindi ko, hole? ito pa yung mga holes na hindi ko matakpan. Ay. Di ba yung whip holes? Ay, cool. Ano ba yung birthday mo? Like, ganyan ka. Ay, may ano siya boss, may date just siya. Tama eh, napansin ko. Inano niya na naman ang Rolex. Facebook. Sino? Tumatawag yung nanay ko. Bakit? Ha? Bakit? Baka mapatingin ka, boss. Kaya Happy birthday. inano niya ba yung dun sa Sino? Facebook ko, nag-ano na yung mga relatives namin sa Amerika. Ano? Nagre-react. Ay. Ay! Baka may inano na yung boss sa ano. Hindi ako ah. Ay. May siya. Ano ba yun? Patingin? Hello.
Ano sinabi? Ano sinabi ng mami mo? Totoo ba yan? Sabi niya. Is it true? Na gaming si boss. Nakandera na naman. Yung canberra talaga, hindi ko na naano. Kasi yung kandila mo. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday. Solo song ka daw. Acapella yun. Acapella. Happy birthday, Tito Marlon. Ayan. May candle na. Does it work? Oh, there's the candle. Okay, yeah. YouTube lang. Yan ang post mo. Ngayon, ito serious na ka mo. Okay. Masaya ka ba sa birthday mo, boss? Happy birthday to you. Happy birthday. Yung tempo eh. Happy birthday, Dear Tito Marlon. Happy birthday to you, Tito Marlon. Hey! One for Adin. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Sa'yo ang ino. Uy, iba na yung timing. Ay. Si firework Si firework Luay. Ano ko na lang to? Kalaking cake. Cake slicing. Cake slicing. Di pa eh. Baka lake sa Ikaw ano? na, birthday. Lakeside? Dito lang. Hindi, sa city. Ganyanin ko na lang. Ay, yung ano? Letter C yung pisa. Okay. Carousel? Oo, sa carousel na may carousel na din yan. Sabi niya, hey, eat, oh no, eat very, very big. Eh, nakasuit siya, di ba? Big food. Si Mikel eh. Ba't papa, dala-dala yung yung anak para di mapag-mano si Don. Where's the cat? Where's the cat? Gagano pa? Totoo ba? Yung unang ano. Kaya napapunta ng di oras ah. Sige po, salamat. Paano kay mami? Malapit na yung bahay niya dito. Oh, mga 7 minutes. Ay. Kiss mo na Don. Doon kami mamaya. Don, kiss mo na Don. Kiss mo na. Ay, ito. Just got a few takeaways and yeah, we didn't film that much. We were doing ping pong and everything else. And yeah, I'm heading home now. So, got a lot of food here also. Thanks, Marlon. Happy birthday.